Okay, nagbabalik po ang inyo pong responde sa radyo sa so oras na 5.11 na po ng hapon. It's a Tuesday, wet Tuesday afternoon. Oh, kayo po ba ay umuupa? O di kaya kayo po ay nagpapaupa? Ano bang inyo po mga karapatan at mga dapat na isaalang-alang kung kayo po ay nagbabalak na magrenta ho ng inyo pong uh, abode o tahanan? Yan ang ating pong alamin dahil makakasama natin ngayon ang isa po sa mga pinipitagana ho legal expert. Walang iba kundi si Attorney Myra Rivera Caroy. Attorney Myra, good afternoon ma'am. Alex Santos po. Welcome dito po sa Radyo Agila. Hello, good afternoon Alex. And unang-una sa lahat ay nais kong magpasalamat sa paanyaya na ako ay maging panauhin sa iyong programa. Oh. <laughs> Thank you po. Opo, ganda ng opisina yes. niyo ma'am ah. Saan ba yan? Sa ma Makati yan ma'am? Hindi po, sa probinsya po. Taga ah, probinsya po ako. <laughs> Ayun. Ah, saan ba ang probinsya? Pwede, pwede ba natin banggitin? Yes po, uh, dito po sa La Union. La Union, uy, ganda yes. ng beach dyan ha. Opo. <laughs> Oy, sige, makabisita kami dyan ha. okay, attorney, pag-usapan natin itong uh, rent control law. Sino hubang pwede makikinabang ho dito? Yes, so unang-una sa lahat, kapag ang Rent Control Law o Republic Act number no. 9653 ang pinag-uusapan natin, yes. para po ito sa mga nangungupahan mm -hmm. ng apartment, bahay, dormitoryo o kahit po ang mga bed spacers. So ang batas na ito po ay para sa kanila at para sa kanilang kapakanan. Oho. Kailangan ba yung mga nagpaparenta eh, basahan mo na sila ng uh, magrerenta ka ha? Republic Act 9653. <laughs> dapat alam ba nila, alam nila yung dapat attorney, no? Yes, uh, actually, kailangan na malaman ito ng mga nagpapaupa ng mga bahay, apartment, yun. bed space, no? Pagkat may mga limitasyon po yun. na kinakailangan na sundin alinsunod sa batas. Kagaya na lamang po ng pagtataas ng kaukulang renta kada taon and uh, kabilang din po dito yung mga dahilan para makapagpaalis ng mga nangungupahan kung sakali no mm -hmm. maliban sa mga nakalahad sa kasunduan between the lesser and the lessee ayon kailangan may agreement talaga pero unahin natin ho um, ma'am yung limit on rent increases paano ho ba nararating po ang uh, pag-increase sa rentaho ng isa pong uh, individual Okay. So unang-una sa lahat pag-usapan muna natin yung limit sa renta, no? Okay. Kasi po, alin sunod sa batas, kapag po sa kalakhang Maynila o urbanized cities ang pinag-uusapan, dapat ang renta hindi yan lalagpas sa 10,000 pesos. Okay. And kapag sa ibang lugar naman na uh, outside o sa labas ng kalakhang Maynila hmm. o di naman kaya outside other urbanized cities, yes. ang limit naman sa renta is up to 5000 pesos and even then maaring magtaas ng kaukulang porsyento ng kasalukuyang renta ang nagpapaupa mm -hmm. ng hindi eto uh, meron siyang mga meron siyang mga rates yes. so hindi tataas ng 2% kada taon kapag yung renta ay less than 5000 pesos mm -hmm. and hindi naman lalagpas ng 7% of itong porsyento kada taon para sa renta na hindi naman na hindi naman aabot ng 9000 but hmm. lagpas ng 5000 and up to 11% sa sagad na uh -huh. increase sa renta kada taon uh -huh. para sa renta na lagpas 10000 na okay kung meron hong limit sa pagrent eh ano to ma'am Binibase ho ba to sa laki ng inyo pong nirerentahan pong uh, lugar Uh, basically, base rin po is isang factor yan, yung Opo. laki ng nirerentahan na lugar. Mm -hmm. And yung pagtataas ng renta, dapat once a year lang po yan. Hindi yung yes. pwedeng uh, manakanakang ilang beses sa isang taon ka magtaas ng renta. Mm -hmm. Limitado lang sa isang beses sa isang taon na pagtataas ng renta. oo pero dapat nakalagay rin po dyan sa kasunduan po niyo ma'am, no? ah yes, uh -huh. oo, definitely. Kasi uh, hindi authorized ang nagpapaupa na magtaas ng kaukulang renta kapag mm -hmm. hindi ito nakalahad sa kanilang kasunduan. Yes. Doon sa nangungupahan. oh dahil minsan kasi okay muna sa panimula, tapos biglang uh, dahil ikaw ay nakatira na doon, uh, sabihin ito ay mahirap na tumaghanap maghanap ng ibang malilipatan nagagawa ko 'to ng ano increase increase. <laughs> 'Di ba? May mga ganun pong oh, yes, may-ari. Yes. Para sa mga nangungupahan, talagang ang uh, maipapayo natin yes. is talagang humingi mm -hmm. sa nagpapaupa, sa may-ari ng bahay o dormitoryo o apartment ng isang kasulatan talaga Yun. patungkol sa pangungupahan nila para nang sa gayon ay malinaw din ang mga karapatan at obligasyon ng isa't isa. Oo. Oh. Black and white talaga, no? Kailangan. Black eh. and white, yes. yes. Okay, yung pong uh, down payment sa pagrenta, ano ho ba nakasaad sa ating pong batas? Okay, alinsunod sa batas, ang mga paunang bayad no mm -hmm. na pinapayagan ay hindi lalagpas sa one month mm -hmm. advance rental. Okay. And hindi rin lalagpas sa 2 months na deposit. Okay. So yan na po yung maximum. Okay. And hindi pinapayagan sa batas ang mga may-ari ng bahay o apartment na kabilang na rin po ng dormitoryo at ng bed space na humingi ng lagpas mm -hmm. sa one month advance rental at two months deposit. Opo. Ano hubang ho bang ang, uh, ano dito ang uh, explanation? Bakit nga ba humingi po ng uh, two month deposit and one month advance ang may-ari po? Okay. Ang basis ng one month advance rental is para lamang ma assure na yung mangungupahan, ay mm -hmm. talagang papasok sa okay. uupahang apartment, dormitory o di naman kaya bed space. Yes. And yung deposit naman is para oh, sorry, mm -mm. ang deposit naman is para mayroon namang security para yes. sa may ari ng bahay o pinapaupahang residential space mm -hmm. na magkaroon ng means para makapaghabol kung sakaling after ng termino ng lease yeah. ay may mga napinsala sa inuupahan o di naman kaya may naiwan ang nangungupahan na hindi bayad ng mga utilities like yes. kuryente, tubig uh -huh. o internet kung sakali. Oo, oh, para at least meron po siyang mapagkukunan po ng pondo no para mabayaran kung ano po yung naiwan po ng nanagre-renta. Tama po ba attorney? Yes. And uh, hindi ba no, kasi kapag wala namang pananagutan mm -hmm. ang nangungupahan, matapos ang termino ng kanyang lease contract, mm -hmm. ay maaaring maibalik sa kanya ang deposit. Ayun. No? Yes, maaaring ma maibalik sa kanya ng buo ang deposit. Oo. Oh. Okay, ah, uh, yung po bang uh, sa mga utilities, uh, sino ba ho ba magso-shoulder hon ito? Is it the owner or mismo nagrerenta po? Depende po ito sa kasunduan. Mm -hmm. Kasi maaari namang mapagkasunduan yes. na yung halaga ng renta all-in mm -hmm. na siya, kabilang mm -hmm. na yung utilities. Oh. Subalit so, mayroon ding mga pagkakataon na siyempre, yung utilities solely mm -hmm. sa nangungupahan 'yan in mm -hmm. which case kailangan sagutin niyan pananagutan yan ng nangungupahan. Oo. Oh. So kailangan pa rin nakalista uh, ho 'yan sa mga sa inyo pong uh, uh, memorandum of understanding or kung ya kontrata yes. ninyo. <laughs> kailangan kailangan na isa 'yan sa mga mapag-usapan. Yes. Ang mga usapin tungkol sa kung sino nga ba ang magbabayad mm -hmm. sa utilities lalo na kung ang inuupahan ay apartment mm -hmm. o di naman kaya ay bahay. Okay. Sa tagalho ng pagrenta, sino ho ba ang masusunod, yung nisubang nagrerenta o mismo may-ari ho ng pinagrerentahan tahanan? As a rule, ang masusunod actually is yung may-ari ng tahanan. Okay? Kasi unang-una sa lahat, prerogative niya kung magpapa-upa siya, mm -hmm. kung Uh, sino nga bang tatanggapin niya para mangupahan ng space. But just the same, oras na nagkaroon na ng kasunduan ukol sa pangungupahan mm -hmm. sa residential space, kailangan na dalawa na sila. no Yung lessor at ang nangungupahan ay uh, aware na sila sa kanilang mga obligasyon at mga oh. karapatan. Alinsunod oh. sa kanilang kasunduan. Wala ho bang uh, timetable? Kunyari, uh, kailangan mong rentahan ito ng... Uh... Uh, limang taon, walang gano'n, walang ini-impose po may-ari ng bahay? Uh, sa batas, walang nakalahad na ganito. Okay. maaari mapagkasunduan ito. Ayon. Ng may-ari ng bahay at ng nangungupahan. Okay. Sa usapin po ng eviction, kailan po ang, uh, kailan mang nangyayari ho ang eviction? Uh, at uh, ang eviction po ba ay labag hubayan sa batas? Kapag ura-ura uh, uh. pinapaalis po yung nag-rent? yes po no. Uh, pagdating po sa eviction no mm -hmm. o ang pagpapaalis ng nangungupahan sa bahay o sa pwesto maaari actually na mapaalis yung nangungupahan alin sunod sa mga sumusunod na dahilan. So mm -hmm. unang-una na dyan yung hindi pagbabayad ng yeah. renta. So kung hindi po nakapagbayad ang nangungupahan ng renta no mm -hmm. alin sunod sa kanilang kasunduan pwede po siyang mapaalis. Oh. And pangalawa kung nagsasablis po yung nangungupahan ng walang pahintulot Naku. o permiso ng may-ari ng bahay uh -huh. maaari ding mapapaalis sa inuupahang apartment o bahay yung lessee mm -hmm. yung nangungupahan oo uh -huh. basta bottom line kapag uh, meron pong violation ay paano ho ba ano ba dapat gawin ho ma'am Kapag may violation ang nangungupahan, ang unang-unang kailangan gawin ng may-ari ng paupahang bahay ay ang magbigay ng formal na abiso okay. sa nangungupahan tungkol sa paglabag niya sa kasunduan nila sa discontract. Uh -huh. So, bukod dito sa abiso na to, kailangan na rin ilahad dyan o ilakip dyan ang demand to vacate. Oh. Sa loob ng sa loob ng uh fixed na araw. Uh -huh. Kailangan may palugit. Oh, yun. Para makapagpaalis, yun. hindi yung pwedeng hindi yung basta-basta uh -huh. susugod yung may-ari ng bahay sa nangungupahan, paalisin niya right then and there. Uh -huh. Hindi naman po, po pwede 'yon. Kailangan may sapat na due process ayun, at ayun. abiso hindi para po, makapagpaalis. Hindi pwedeng kalad ka rin ng may-ari, no? <laughs> Ako hindi po. <laughs> hindi po. Bawal Oho. <yun. laughs> Okay. Uh, paano naman po kung ang uh, mismong uh, ang nagpapaupa po ang ang nag sa kanila pong kasunduan? Ah okay. Kung ang nagpapaupa po ang mismong lumabag sa kasunduan nila dahil gaya halimbawa, no? nagdedemand siya na mabayaran siya ng higit sa one month advance o higit sa dalawang buwang deposit. Opo. maaaring dumulog yung nangungupahan mm -hmm. sa DH uh, SUD no sa Ayun. Department of Human, Human Settlements Settlement. and Urban Development Ayon. para makapagsampa ng kaukulang reklamo pagkat paglabag po ito sa rent control law. Bukod dito, maaari ding dumulog sa Department of Trade and Industry o DTI okay. malapit sa lugar na pinangungupahan ang sino mang nangungupahan. Kung sakaling ang mismong lumabag sa kanilang kasunduan ay ang may-ari ng apartment o bahay. Ayon. Dati kasi HLURB no ngayon bago na. Ah yes. Dati HLURB. So Tama. ngayon DhSUD uh, uh, SUD na siya. Okay. Eto, meron ho tayo mga tanong mula sa ating mga viewers at listeners. Uh, attorney Rinas Chavez sabi niya, hindi na po kami maayos na nakapagbayad ng renta noong nagpandemya. Mabait naman po ang may-ari ng apartment pero pwede po ba kaming mapaalis anytime kapag hindi pa rin kami maayos na nakapagbayad? Well yes po, pwede po kayong mapaalis po kapag hindi po nakakapagbayad ng renta. Uh, actually, isa po sa mga dahilan para mapayagan po ang may-ari ng bahay na makapagpaalis ng tenant ay ang hindi talaga pagbabayad ng renta. Bagamat noong pandemic, meron po tayong moratorium yes. ukol sa uh, hindi pagbabayad muna ng renta sa loob ng mga ECQs yes. sa pandemya obligasyon pa rin po ng mm -hmm. nangungupahan na bayaran ang kaukulang renta alin sunod sa napagkasunduan nila na may-ari ng bahay Oh, naaalala ko attorney na ipinag-utos sa ni Pangulong Duterte noon time ng pandemya na Hoy, yung mga nagpaparenta diyan na puso ang gamitin nyo wag bulsa Ayos <laughs> <laughs> ah, yes po uh, may oh. moratorium nung pandemya tama, tama, pero tama. syempre po ngayon po na talagang bumabalik na rin po tayo yeah. sa normal na operasyon. Papaalalahanan lang po natin ang mga nangungupahan yeah. na obligasyon pa rin po nila na magbayad na rin po ng kanilang renta. Ayun. Ito, si Zia naman, nagsimula po kami ang umupa two months ago. Nagulat po kami kasi sa amin pinapabayaran ang kuryente ng umalis ng na Tamo po ba iyon? Mm. Nako, hindi po na hindi po naaayon 'yon, no? Sa mm. karapatan nyo bilang nangungupahan kasi no unang-una po sa lahat, yung pananagutan pagdating sa kuryente is sa naunang nangupahan po yan. Hindi po maaaring ipasa yan sa inyo na bagong nangungupahan. Opo. Dapat sa, dapat sa dating nangungupahan yan, singilin, hindi sa inyo. Opo. Okay. Sige Hindi po, po makatarungan yon <laughs> At uh, ano po merong kayong mga huling uh, panawagan o di kaya abiso sa ating mga nagre-renta at mismo hong nagpaparenta? Go ahead po attorney. Yes. Uh, Unang-una sa lahat, uh, para po sa mga nangungupahan, maipapaalala ko lamang po na obligasyon po ninyo na magbayad ng inyong renta at mm -hmm. obligasyon din po ninyo na sundin ang mga nakalahad na mga uh, kondisyon sa inyong kasunduhan sa may-ari ng bahay. But at the same time, no, papaalalahanan rin natin ang mga may-ari ng bahay na kinakailangan na bagamat may karapatan silang magpaalis ng mga tenant o nangungupahan sakaling hindi man makapagbayad ng renta ang mga ito, ay hindi po makatarungan yung ipagtabuyan po sila o di naman, o di naman kaya ay eh, gaya nung napanood ko sa TikTok na pinagtatapon na lang ang mga gamit ng mga nangungupahan na hindi nakapagbayad ng renta. Paglabag pa rin po yun sa sa batas and maaari rin pong managot ang may-ari ng bahay ng danyos. Mm -hmm. Kahit na sabihin na natin na may karapatan siyang maningil mm -hmm. ng kaukulang renta na hindi nabayaran. Oo. Ang bottom line po, attorney, tratuhin pa rin pong tao po yung mga nagre-renta. Yes, yes. Ayun. Okay, attorney, thank you so much, mama Sa inyo pong oras sa amin po dito sa Radyo agila, malaking tulong po to para maintindan po natin ang tungkol po sa batas, tungkol po sa renta. Thank you, ma'am. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa La Union. Ingat po. <laughs> si Attorney Myra Rivera Caroy, isa po nating legal expert dito po sa Responde sa Radio. Thank you so much.